It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nalaman ko ang sikreto ng boyfriend ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Kai, 20 years old from Pangasinan. At kasalukuyang kumukuha ng kursong education. Isa ako sa mga tagahanga mo at lagi akong nakikinig ng mga secret files na binabasa mo. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi ko alam kung paano ko ito umpisahan. Pero ito na nga. Ito ang aking secret file. May boyfriend ako at itago na lang natin siya sa pangalang Vanny. LDR kami ngayon. Nasa Manila ako, siya naman nasa Pangasinan. Nakilala ko siya dahil iisa ang pinapasukan naming paaralan nung nasa high school pa lang kami. Hindi kami nag-uusap madalas. Madalas lang noon nakakasalubong ko siya pa uwi at papasok sa paaralan namin. So fast forward, this month of August 2021, nag-umpisa kaming mag-usap. Siya ang unang nag-chat sa akin. And at that time, meron akong sakit. Nung una, hindi ko siya masyadong nire-replyan. At madalas, sinisin ko lang yung mga mensahe niya. Hanggang sa araw-araw na kaming magkausap. Umabot na ng 1 buwan ang pag-uusap namin. And then I found myself smiling, falling for him. Isang gabi, habang kausap ko siya sa cellphone, doon na siya nag-confess na nararamdaman niya. At ang sabi niya, matagal niya na raw akong gusto at gusto niya akong ligawan. That night, DJ Rocky, pumayag ako na magpaligaw sa kanya. Days passed, sinagot ko na rin siya. Sobrang bilis ng mga pangyayari sa amin. Ipinakilala niya ako sa pamilya niya. At ganun din ako, through social media. Dahil nga, long distance ang relasyon namin. Sobrang bait ng family niya, lalo na ng mother niya sa akin. Lagi nila akong kinukumusta. Ganon din naman ako sa kanila. At masasabi ko na napakaswerte ko sa pamilya niya dahil ramdam ko natanggap nila ako at mahal nila ako. Pinaparamdam nila na hindi ako iba sa kanila. Nag-1 buwan kami ni Vanny this month, October. Okay naman yung relasyon namin, masaya. Lagi namang may oras kahit na magkalayo kami. Parehas naming pinaparamdam na walang kulang. Hindi rin kami nagkulang sa pagpapaalala sa bawat isa. Yung encouragement at laging nagsishare ng word ni Lord. So fast forward, araw ng monthsary namin. He gave me his Facebook account password para makampante ako na wala siyang ibang babae. Although hindi ko naman iniisip na nambababae siya. May time lang na nagsiselos ako sa ex niya. So yun na nga, he gave me his Facebook account. Inopen ko. Siyempre, malamang sa malamang titingin ako at magbabasa ako sa account niya. At yun na nga, nabasa ko sa convo nila nung kausap niya. Hindi ko na pangapangalanan na may inuwi nga siyang babae sa kanila. At hinala ko rin na gumagamit ng pinagbabawal na droga yung boyfriend ko. Kasi may mga code dun sa usapan nila. At nabasa ko rin dun na bayaran daw. Ay, tinatanggi naman ng boyfriend ko yun. Yung tungkol dun sa kausap niya. Tapos nalaman ko rin na merong tulo ang boyfriend ko. This year lang lahat yun. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Hindi pa naman kami magkasama. Tapos, yung mga pangyayaring yun daw, wala pa naman ako sa buhay niya.
Hindi pa ako yung girlfriend niya that time. Basta hindi ko alam kung anong mararamdaman ko, DJ Rocky. Hindi ko maipaliwanag. Nasasaktan ako, nag-aalala ako, and at the same time, natatakot din ako para sa sarili ko. Mahal na mahal ko si Vanny. At alam ko na mahal niya rin naman ako. Gusto ko lang i-voice out yung nararamdaman ko ngayon. Ayoko namang sabihin kay Vanny yung tungkol sa mga nalaman ko. At lalong-lalo na sa mga kaibigan ko. Natatakot ako sa sasabihin nila eh. At ayokong maging iba yung tingin nila kay Vanny. Kaya please DJ Rocky, tulungan mo ko kung ano pang gagawin ko. Maraming salamat. And God bless. Muli, ako si Kai. At ito, ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.